Tao po. Knock knock. Ano yung tulong po? Mga kalingap, magandang araw. Kasama ko po si Ali, tsaka sila, dyan po. Si Atong, si Wena, tsaka si Ate Rena. So, today po ay mag-ikot-ikot kami. Mamimigay po kami ng kaunting relief goods. Kumbaga, bigas, tsaka dilata, noodles, yun po. At salamat po kay Tita Em and Tito Dan and family. Sila po yung nag-sponsor. Ayan po, sa tulay ni Ate Rena Vlogs. Yan po. Tara po, maghanap po tayo ng mga deserving. Nasabihin mo, Ali? Hi everybody. Okay. Kuya, ano? Kaunti na bigas. Saka kape, asukal. Salamat po. Sige kuya, God bless. May bahay po dito. May anong yaso. Delikado. Ay, sino tao dyan kayo? Ano ka? Nasaan yung magulang mo? Ang Kapalungga? Mag-isa ka lang dyan? Ang kapatid mo? Asan yung kapatid mo? Naghahanap ng signal? Meron kayong naano kayo ng bagyo? So, relief. Ano yung nyo? Yung bubong? Sige, sige. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Ito, counting na to. Kamusta po yung bagyo? Ay, malakas. Ito yung counting na to. Tapos ito. Saan kayo nag-gano'n? May bibigay kami sa'yo. Ito tayo. Kaunting tulong. Kamusta yung bahay niyo, tay? Ng bagyo? Nagiba ng bagyo. Pati mga dali. Ano masabi mo tayo at may kapamasko na pasalamat na ito. Sige tayo. Ingat kayo tayo. Ingat. Alijan ka na. Ayan. Sain. Ayan, sige. Kaya na mga plagan. Saan po sa yan, mama nyo? Saan? Nagtatrabaho po. Nagiba yung bahay nyo? Diba? Opo. Grabe o. Wala si mama mo. Ito, may pangsain na kayo. Nakakay na. Grabe yung bahay. Galing po yan
yan sa kay Kalingap Alvin, Ate Rena Vlog. Saan po galing? Ate Rena Vlog, Kalingap Alvin. Kaya kay Tita. Sino po yan? Anak nito? Oh, ano po siya? PWD? Opo. Ilan taon na po siya? Ano po, mag-14 siya sa January 30. Oh, ano po ang Ano po Kalingap? guys, binigyan ako nito. Ano ba sa umo? Ano po ang pangalan niya? Bea. Hello, Bea. Halos na ang bahay. Maraming salamat po. Opo, sige po. Salamat. Welcome po. Oh, sige po. Yan. Tapo. Diyan. Tao po. Oy, Rasha. Nakahirap na din. Oh, masira ang ano niyo. Maraming salamat po. Grabe po yung tama dito ng bagyo. Madaming ano na bahay. Sige po. Madigdi na ako. Oo. Yung bigyan natin. Ayan, bigyan natin. Anohan niyo ng... Ah, nagiba din. Ito talaga dito ay. Opo. Nakita ko nga po ito. Iyo po. Opo, naanuhan ng mangga na malaki po. Sana po ay makatulong. Salamat po. May ligtas So, ito po. limit lang sa bulungan. Ito yung... Ayan. Isa lang. Isa lang. Grabe po yung ano na iba yung bahay. Ingat lang sa mga tao. Tao po, kaya nag-iingat dito ng bahay. Opo. Tao po. Tao po! Tao po. Knock knock! Tao dito. Ay, siya ano. Tao. Nakatira po yung bahay niyo. Konting tulong po. Ito na yung bahay mo ngayon. Yan na po. Bagong gawa po. Gawa lang po May yan. Dali-dali lang po. Gawa mo. Nasaan po siya? May anak yan, may anak. May anak. Salamat! Sana'y makatulong. Ito yung dati nilang bahay. May hollow blocks din. So ito yung bago nilang gawa. Pure na light na po. Ito yung bagyong... Ate! Yan, ari ko. Isa lang. Ganda natin po. Konting tulong. Opo, meron pa po kami dito sa ano. Sa kabila po. Dito po kila mama lang po. Ay, yung bahay sa kabila. Sino yung nasira? Doon pa natin nila na po kami. Kunting tulong atin. Opo. Duwa-duwa. Dalawang ano. Ayan, tanay. Di ba po mga kalingap po nga? Ay, ito ba? Sa kanya. Doon.
Bibigyan din natin yan na ano din yung ano niya ni nanay. Ano? Opo. Yung... Ayan po, mga kalingap. Kunting tulong po. Hi! Si Ate Mabel. Salamat! Sana po ay makatulong. Padagos, padayon lang. Mahal po ang bigas ngayon ay. Sige po. Thank you very much. Oo. Na ano man, may tao didi. Na ito, igwa dito. Nagtatrabaho po. Ikaw lang yung bantay. Ito po. Salamat po. Tulong po. Oo. Salamat po. Opo. Sige to. Ikaw pa dito. Ito. Tapo! Wala. Tapo! Tapo! Wala daw, nag-aari yan ng bubo sa dagat. Ito po na-giba yung bahay. Mabigay lang po. Nag-giba na yung bahay nyo. Huwag giba na po. Salamat po. Ayan po, may ano po kami. May ano. Ayan po, salamat po. May konting matulog. Sana po ay makatulong ng ano. Salamat po. Galing po yan sa Hindi po, bangon lang. Laban na po. Padayon. Okay po. Salamat po maray, ma'am. Opo. Istorbo lang. Kunting tulong po. Kunting tulong po. Kaunting tulong, tatay. Ano naman po. Pa-bless po ako. Para pa rin. Yabi po. Hindi po. Ano pangalan niyo po? Lilina po. Pinkan ko yan. Salamat po. Ito na na. Yan sa inutan niyo. Saan po yan ang tutuloy? Ay, hindi ko po sa anak ko. Hindi may matutuloy. Konting tulong lang po yan. Hindi po. Very much. Tulong po. Ayan, sabit na lang po. Opo, wala ka naman po. Nawalan kayo ng kunting. Kunting tulong. Ay, thank you po. Ang nagwaw yung bata. Wow. Nyo. Uwi ka na. May ano na.
ngiti ng mga ano. Saan tayo mga ano? Ayan si tatay. Tulong po. Thank you. Sa inyo lang. May bibigay lang, bibigay lang. Kunting tulong po. Bigyan mo na, bibigay mo na. Nanay, na to. Medyo mo. Sige po. Tao po. Tao po. Tao po. Ning. Oh. Kunting tulong. Oh. Siya, si April. Si April. Good afternoon din. Kunting tulong. Nasa lola. Okay, sige. Ate, kunting tulong. Thank you. Very big. Salamat. Na ano yung ano nito eh. Bagong ano yan eh, bahay. Salamat po. Dito na si tatay. Ay, si tatay, di man yung bistado. Si tatay, ba dyan si tatay? Dito ka, Bio. Dito. Yan. Yan, si tatay. Ano? Kaunting ano. Huwag na tayong magsama. Alin man dito ma? Ah, okay. Ay. Sige po. Ayan, si tatay oh. Naanahan din ni Mia. Kuya, kunting tulong po. Kailan ikaw? Ayan si ate. Kaya, kunting tulong po. Salamat po. Sipo kong po sino. Dito. Tao po. Kunting tulong po. Master. Isa-isa po ako. Bi, ikaw. Kaya naman katulong. Sana po makatulong. Guys, mamibigay po kami. Kunting tulong galing sa sponsor ko ito. Ito papasaon naman ay ito lang no. Wait lang baka ano to baka ini ay ito pala. Ay ito ba na. Yan po. Okay na? Wala na? Ito po. Yes po. Natawan man na sila. Ay, ayun. Oh. Wala akong bayan. Bukong bilyas. Salamat rin na. Kunting tulong po. Ayun. Tatay. Sana lang. Wala. Wala na. Last na. Ma'am, nagawa ko siya rin. Ay,